What's up mga ka-okay? At what's up mga ka-okay ngayon at mga ano tayo ng Beyblade? At ito na ang Beyblade ko. Ay, hindi mo na pala. Ang espada. Yan po ang espada ko. Ayan po. Ito naman po ang bagong bili kong Beyblade yan. Bagong bili. Nandun sa SM kasi ito eh. Kasi ito naligorahan sa akin. Try ko sa inyo. Uli kayo stadium ko. Baliktad ba? Ako okay kasi. Ito ba mga ka-okay? Gumana na po. So, test po natin ito. Ayan po. Ay, ano po kasi, ayan po, may ilaw na po siya. Okay na po yan ha. And, naging, ano na po siya muna. Next, bubuksan ko na po siya. Ayan po. Bakit po po yun pala? Kanan kasi ako yun. Ayan pala ito. Kanan. Ayan na po. Yan. Sinabi ko po diba, next video, we need to fight every day. And next video. See you soon mga ka-okay. So, try natin guys. Para nakalimutan ko mga ka-okay. Try po natin mga trash can. Uy, putik! Yan po, ang ganda po ng ikot niya po. Yan po. Ito po siya kasi, yan po. Wala na po siya. Yan. Nakikipanapan po kasi ako kay Lok namin. So, see you next time! Bye mga ka-okay!